Nagiging happy days para sa mga nangangamkam ng porsyento mula sa mga proyekto ang mga budget at committee hearing. Ayon kay Baguio City, Mayor Benjamin Magalong, si Kezaria Austria sa report. Sa eksklusibong panayam ng SM9 News, North Central Luzon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong sinabi nito na magiging usapan lang ang mangyayari sa Kongreso kung sakaling imbitahan ito para pasalitain patungkol sa korupsyon na nagaganap dahil wala itong matibay na bidensya. Nalulungkot niya ito dahil gusto man niyang magsalita ay ayaw naman lumabas na mga testigo na personal na nagsasabi sa kanya patungkol sa korupsyon na nagaganap partikular na sa mga proyekto ng infrastruktura. Mismong mga kontraktor at supplier ang nagsasabi sa kanya patungkol sa nangyayaring kuhaan ng porsyento mula sa budget ng mga ito. Uh, yung nga, nabanggit ko nga, Bobby, tungkol nga dito sa problema dito sa, sa pork barrel, especially yung dinadala nila sa kuhaan. Uh, pinapark nila, parking, pinapark nila sa DPWH at iba-ibang mga agency pa. Pero yung pinakapaborito nila is DPWH. Kasi dyan nga sila nakakuha ng porsyento. Unang-una, may porsyento na nga sila. Nagiging kontraktor pa sila. O kaya may porsyento na sila. Sila pa yung supplier. Ang nakakalungkot niyan, hindi pa sila nagsawa. No? Palagang gustong-gusto nilang kunin na lahat. So sila... Kaya naglakas na ito ng loob na magsalita patungkol rito dahil hindi lamang ito basta usapin sa politika o political agenda dahil karapatan itong malaman ng ating bansa. It's about time that we have to demand from our political leaders good governance. To be very transparent, especially the aspect of transparency in financial transactions. Kasi, Dagdag pa ni Magalong nakalulungkotan niya na nagiging happy days ang budget hearing sa mga kurakot dahil makakakuha na naman ng mga ito ng porsyento lalo na sa paborito nitong ahensya, ang DPWH. You go to attend all these uh, committee hearings regarding budget. At malulungkot ka na lang na maririnig mo dyan, mga parochial concerns, lahat. Nandiyan na yung horse trading. Kawawa rin yung ating mga department heads na kailangan nilang kailangan nilang kuan kailangan nilang uh, magpakumbaba and at the same time makipag-negotiate sa ibang mga mambabatas natin para makuha lang nila yung kanilang budget but at the same time you no, know, uh, hindi nalang magsalita. Kaya panawagan ito sa mga nasa namumuno sa parehong kongreso. Siguro it's about time that the leadership of both Congress should really address this head on. Alam naman nila kung anong nangyayari. Hindi na pwedeng magbulag-bulagan tayo dahil it's about time na gisingin na natin yung tao. Gisingin na natin lahat. Bukod pa rito, pinapaimbestigahan na rin nito ang mga proyektong hindi sila nakonsulta gaya na lamang ng ginagawang parking area sa Canon Road kung saan binigyan umano ng permiso ng DPWH ang mga kontraktor na gawin ang nasabing proyekto. Who gave DPWH the authority to just simply build and uh, collaborate with the contractor na basta-basta na lang magtayo ng kung ano-ano na lang sa isang lugar? Ganun ba yun? Bakit sila lang ba may karapatan? Hindi <laughs> naman road right of way, hindi naman part ng highway yun. Kaya dapat papaimbestigahan ko rin yan, ko na rin yan eh. Sa huli ay nagpasalamat ito sa mga dati nitong kasamahan ng mga uniform personnel na tumutulong pa rin sa ating bansa dahil naroon pa rin ang kanilang pag-ibig na tulungang umunlad ng Pilipinas. Samatala, may panawagan din ito sa mga mambabatas. Batas, alam nyo, hindi eh, pa ang lahat. It's about time na kailangan natin magtulungan. Hindi rin naman namin kaya as local government officials, hindi rin namin kaya sa uh, uniform service. Uh, kailangan lahat talagang tayo magtulungan para talagang maayos natin itong napakalaki natin problema. Otherwise, uh, it will no longer be sustainable for the country. Babagsak lahat. Babagsak lahat ang ating ekonomiya. Para sa si Diyos at Pilipinas kong mahal, ito si Zay Austria, SMN News, North Central Luzon.